maraming salamat po sa pagbisita ng aking channel. Ang topic po natin today ay tungkol sa Rooster para sa 2023. Pero bago po tayo magsimula, I'd like to remind you, apat po ang inyong Chinese animal. Meron po kayo sa year, sa month, sa day, and the hour. Ang year po represents yung mga kaibigan mo, colleagues, clients, and then your month represents yung boss mo, yung finances mo, yung position to work, and then your day represents you and your spouse. And then the hour represents your kids, your investments, your thoughts. Alright? Ayan. So ngayon, ba't na tayo sa main topic natin, which is the auxiliary stars na meron ang Rooster. Meron po tayong Jade Hall, Month, Emptiness, Year Breaker, Great Consumer, Obstacle, Calamity, Sky, Sadness, Person, at saka Salty Pool. Okay? Bago po natin i-define, no, i-discuss ko ano yung mga definition ng mga ito, I'd like to remind you, meron po kayong free ebook na pwede nyo i-download sa aking website. Ipasok lang po ang inyong email address. Automatic po matatanggap nyo yung free ebook. At inaanyayahan ko rin kayo sa aking webinar that's going to happen sa December. Ang topic po nito ay tungkol lahat sa 2023 and mga pwede nating gawin gamit ng Kimin, Pachi at saka Feng Shui. No? At the same time, date selections, mga importanteng events sa buong taon. So, kung interested po tayo mag-register, please visit the link. Nandito po sa screen and pwede po natin i-click yung link sa caption box, no? Para dalhin tayo sa registration form para kayo po ay makapag-register. Okay, main topic na tayo, Miss Sophie. Okay, sige. Alright, so ito yung first auxiliary star na discuss natin, which is the Jade Hall. So, kung may mga investment na po tayo before, good news po kasi makakakita kayo ng increase of value or worth ng mga investment nyo. No? Yung mga in-investan nyo before, may mga increase of value. So, kung wala po tayong mga investments, di po siya mag-a-apply. Okay. Alright, next is month emptiness. Ito po ay amplifier, no, na auxiliary star. Ibig sabihin ng amplifier, parang dinadagdag niya yung mga either good or bad auxiliary star. So, kung puro bad po ang ating mga auxiliary star, dapat magdoble ingat po tayo para hindi tayo tamaan itong month emptiness na nag-amplify, nagdadagdag, nagkaragdag ang effect. Alright. So, next po is the year breaker. Ang year breaker po, kasi ang rooster and rabbit, clashing animals. So, pag nagkakaroon po tayo ng clashing animals, ang ibig sabihin, yung rooster po makaka-experience ng maraming changes, no? Maraming pagbabago. So, kung ayaw po natin yung mga nangyayari na for the past years, then this may be a good sign kasi magkakaroon tayo ng mga changes for the good. No? So, maganda po sana kung meron po tayo mga balak ng gawin na pagbabago, i-implement niyo po within this year para kayo na mismo ang mag-i-initiate ng change. Alright, next is great consumer. Dito po dapat extra budgeting, no? Disiplina sa budgeting kasi kung hindi po tayo marunong mag-budget, pwede po tayo magkaroon ng financial losses that could lead to bankruptcy. So this is the year na dapat mas maingat po kayo sa inyong mga gastos, sa mga finances, sa mga investment. Huwag po tayo padalos-dalos para hindi maiwasan po natin effect nitong great consumer. Alright, next naman is obstacles. Ang obstacles is from the word itself, obstacles na yung mga challenges, yung mga difficulties na pwede natin pagdaanan sa buong taon. So, maiwasan ito. So, basically, kung gagawa kayo ng goals, make sure ang mga goals nyo is madali, no, ma-achieve. Hindi siya yung overextension, no, kaya is sobrang taas na hindi nyo kayang abutin. Para if ever, itong mga obstacles na to is manageable, no? So, I also, at the same time, this also a perspective na kailangan nyo rin tanggapin. Na in order kung ma-overcome natin yung maraming changes sa buhay, you have to accept the fact that na kailangan nyo pong mag-adapt. Kailangan nyo pong mag-adapt because mabilis po ang panahon natin ngayon. Marami masyadong nangyayari. And para makasabay tayo, is kailangan nyo pong bilisan mag-adapt sa mga changes para hindi kayo nahihirapan. Usually, when yung pag-a-adapt natin nangyayari na, no, yung susunod na din is progress. No? Uusad na kasi nakapag-adapt na kayo. No? Ganon siya. Ganun ang isipin natin. Huwag po tayo mag-resist ng change kasi mas mahihirapan kayo
kapag tayo ay nagre-resist ng change. Alright, next is calamity siya. So, ang calamity siya is baka mag-end up po tayo sa lugar kung saan nagpa-flood, may earthquake, ano. So, iwasan po natin, kung magta-travel po tayo, mag-weather forecast muna tayo para maiwasan tayo ma-stranded, no? So, yun yung mga issues na pwede natin ma-encounter sa calamity siya. Next naman is sky sadness. Ito po ay indikasyon of anxiety, depression, and sadness. Pwede, kung ang gusto niyo po ay nasa year, pwede po ang maging dahilan no, nitong sadness is out of your control, galing sa inyong environment, sa friends, or sa social network nyo. So, yun yung nangyayari. So, what can we do na para maiwasan tayo maapektuhan sa mga things that's out of your control? Is there? Exactly. Letting go of the things na wala naman kayong control. Ano ba yung mga wala kayong control? Politics, yung mga balita, no? Mga reaction ng mga tao towards you, yung judgment nila, hayaan mo na, let it go. Because the more you think about it, napapadwell ka lang at maiipon ka, no? Actually, yung susunod na auxiliary star is prison. So, yung prison po, it's either in physical or mental or emotional. So, imagine mo yon kung nagpapadala tayo sa mga things that are in our control, baka ma-prison tayo because of that feeling that hindi natin kayang i-let go. So, ngayon pa lang, i-let go mo na siya. One practice is by meditating. And also, at the end of the day, you list down the things that you're grateful for. Yung mga things na natutuwa ka sa buhay mo to remind you that despite the challenges and the obstacles, you are still blessed. Alright? Okay. Next naman is salty pool. Okay, if you're single, good news for you kasi meron kang mga opportunities to meet someone that's interesting sa taon na ito. Kung ikaw naman ay married, then basically this could indicate third party. Pero pwede po natin i-shift itong salty pool into something na pwede natin gamitin sa trabaho. Tulad ng, because ang charisma nyo po ay sobrang ganda, mas madali kayo makapag-influence. So, ang best pong gawin natin is get out of your shell, makipag-socialize po tayo, and then pagka merong kailangan na ipa-approve, this is a good year to actually seek help and get that approval. Alright? Thank you for watching, and I hope you learned from this video, and may you have a prosperous, wealthy, healthy 2023. Thank you for watching. Bye!